magmumukbang na naman ako. Kasama ko si Roslyn Jordan. Kita ka na? So, mukbang edition na naman tayo, guys. Para sa aking ekonomiya. Ang aking YouTube channel. So, ngayon, Ngau ho. Yan siya. You see? It's so simmering yumminess overload noodles. So, nandito kami sa sa noodle shop. Dito sa Wanchay. Kung mag-visit kayo ng Wanchay, ewan ko anong street to. So, Ngau ho for today. And, syempre, ang tongleng cha lemon iced tea. Masarap to, guys, pag nilagyan nyo ng ng vinegar. Ayan, ito vinegar, oh. Ito. Vinegar. Ito ang sekreto niya. Lagyan nyo ng vinegar, like that. At Chili. konting chili. Para astig. Astig. Kung malakasan hanghang. That's it, guys. Yummy. Ang bango niya. Ang bango niya, guys. Sarap. Ang init. Init. Naparami yung sili ko. Sarap. Sana pag winter masarap to kainin. Dami, no? Hindi ka nalogo sa 38. Naalala mo yung pinupuntahan din natin yung Noodle House sa din natin Oo, dun sa... ayan. Tukwawan. Wawan. Ang sarap din doon. Medyo hinay-hinay muna ako, guys, kasi mainit. Maraming kumakain dito kasi sarap siya. Tapos mura pa. Hindi ka mapapamura. Cheap lang siya. Namin siguro kung mag-amo na yung negosyoon ko sa Pinas, no? Damo mo na sa muna. Hindi mo na. Sabi ko batchoy lang. May mga muna niya. Sa Manila, namo na sa amo. Huh? Sa Lilo, pwede pa. Pero sa Manila, wala ka na ano. Hindi mo na. Mga Korean store nga gano'n. Ano doon, kadikat-dikat man. Sa amon. Mga Korean. Mga Korean, Korean food. Pero kung gusto mo talaga mga ganito, mga authentic talaga Hong Kong. Oo, Hong Kong cuisine. Paliguan niya ko. Nabindisyonan ko ng aircon na. Nabindisyon ko sa aircon, oh. Sarap. Ska noodles lang namin. Okay?
Yummy na. 係啦。你拍卡咗嘅我先可以出咗89分啊！咩未知啊？ Ang ganda dito kasi freshly cooked nila lahat ng mga noodles nila. Araw-araw iba-iba. Siguro hina-handmade din nila yung noodles, no? Or bilhin na lang. Ako may kinabahan sila.啊，這家。 Mm. 呢家。 Isa lang po. Yung dugay na or ano kung yapon. Ang hindi niya makatig sa ano ko, tayo bahala sila. Diba? Mhm. Siyempre, ikaw yun eh. Mahirap mabuhay yung sarili. Ang better na kung ano ka muna. Bago mo. Dinamig lang isa lang na bago. Ito, wala ka pang hilang ako. Ako na, bet.
ubos na. Mga pots na lang yan. Hindi ko na isa. So, dito na tayo sa Tongleng. Yan guys. That's our mukbang for today. Napanutpik na po. Katapos ko lang magtutupik. So, tapos naman ang aming Tongleng cha, noodles, done. So, bye guys! Sa next time na naman na mukbang edition. Bye! Rosalyn, say bye! Bye! Bye guys! Please subscribe to my channel, Jillian HK.